bisan paano nagapungko pa ini siya, presidente sang pungsod Pilipinas. Yutay nga pag-respeto. Sa nasiling ko kahapon, posible, wala man ako nagaupod sa tanan nga programa ni Presidente Rodrigo Duterte. Posibilidad nga base hindi ko man pag-updan ang pila ka ginahimo sa iya administrasyon. Pero hindi naman nagakabagay nga pilakan mo sang masyado ka personal nga mga tinaga. Kay kumo, kontra mo siya sa politika. Dumdumunta. Bisan paano ang politika sa pungsod, padayon na siya. Nagakinanglan man ang presidente sang bisan paano respeto. Kaginbutar man siya, kaginbutang sa palangakuan, sang mayoriya sang mga pumuluyo sa pungsod Pilipinas, nagakadapat lang na bisan paano respetuhon taman ang iya pagka-presidente. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:07 na, morning na, sa Bilog nga Dakbanwa, sa Bacolod, Bilog nga probinsya, sa Negros Occidental. Kamusta na? Karon nga daw wala opisina, araw ng kagitingan, na polo batan. Amon isang pinakasubo sa kasaysayan, sang pungsod Pilipinas. Masubo ini, kay diri nagluntad na pagsungka sang puwersa sang Pinoy kagkano sa puwersa sang Hapones. Diri man ang pinakasubo nga Death March. Madamo ginatos ang mga nagkalamatay bangot sa kapintas sang Hapones. Puwerte ni nga kasaysayan sang pungsod Pilipinas. Kung ako abiya sa mga mamalida, kakason ko ni siya mo sa kalendaryo nga pula. Kay amo ni siya ang pinakasubo nga kasaysayan sang pungsod. Kagdiriman ang kapirdihan sang kano sa pungsod Pilipinas na record nga nagsungka sa puwersa sang Hapones. Kamusta? Pahuway-huway na ang tanan-tanan wala sang opisina. Kamusta ng aton mga kauturan, anano ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang syudad sa Bacolod? Kamusta mga merkado? Sitwasyon sang mga dalanon. Idulong ina sang aton patrol karon nga kagahon. Aber, ready na ang aton patrol. Sino nagaman sang patrol subong? Biyernes? Basta suminya si GM Piho na. Ang nagapungko subong nagaman sang patrol, Guapa it Dalaga, si Aksyon Eden Aboso. Balita sa patrol. Aksyon Eden, good morning. Good morning, Action Fred. Kagsatanan natin yung mga action. Thank God it's Friday na naman, Action Fred. Grabe, do kagapon, Friday, subong Friday. Pati, do, pero may na lang Action Fred, no, kadasig, hindi paghunos ang aton sini nga mga inadlaw, Action Fred. Amak mo, April 9 na subong Action Fred. Araw ng kagitingan, Day of Valor, Action Fred. As you mentioned, syempre, kung nag-eskwela ka pa, excited ka subong adlaw kay long weekend na naman, Action Fred. Wala sang, I don't know, sa online class, Action Fred, nag-apply ang mga holidays, no? Pero I think nag-apply siya. Kay long weekend para sinisatong sini yung mga estudyante, kaya ula klase Friday, Saturday, Sunday, Monday naman, Action Fred, na-resume ang aton sininga klase. Ang may mga trabaho, ati sila yan, nag-enjoy sila, Action Fred, nga wala sang opisina subong adlaw. Kung wala sang COVID-19 pandemic, sigurado naghimos na ang iban bisan pang holiday subong adlaw kay malumpat naman sa mga tourist destination diri sa probinsya sang Negros Occidental. Kay given pag-Action Fred nga summer na niya mo ang ang Bacolod no niya given pagid niya kadamo daan sang mga tourist destination diri sa Negros Occidental, ginaamat-amat kag ginaisa-isa na nila kung may tsansa malang maglagaw. Why not? Galing actually din daw may order ang gobernador kag ang pila ka mga alkalde daw may pila ka mga banwa kag syudad nga daw hindi pwede pasudlan. Yes, so Action Fred, we understand that kay tinaghambal man niya mismo si Gov Lacson, may discretion or may kinamatarong ang mga local chief executives
nga mag-issue sa mga kaangay nga mando Action Fred para maprotektahan man ang ila, maprotektahan ang ila nga mga tao, ang ila mga residente Action Fred kay ti hindi lahog-lahog daan ang mga nagapositibo sa buong hamak mo Action Fred sa Negros Occidental. 104 iya Action Fred ang na-record kahapon nga adlaw. 99 ka local cases, kag 5 ka mga LSIs Action Fred. Ang kabalo ka Action Fred, ang iban hindi mo sila pangakig, but naga-question sila. Kahit ang moratorium bala Action Fred bala apektado, especially nga nagsapol daan ang mga alkalde, mga governors kahapon nga adlaw, kag nagpangayo sila mga Action Fred, mga governors kag alkalde diri sa Region 6 nagsapol kagapon. Kag nakasugtan nila nga pangayo sang extension sang moratorium sa National IATF, from Regional IATF kag National IATF Action Fred. Bangod nga hambal nila wala pa na contain or wala pa liwat na pahagan-hagan bala, wala pa nila na take hold ang paglaptas sang COVID-19 cases diri sa Rion 6. Kay ti tambali lang nga apektuhan ang mga mga travelers nga kung tarawon mo gani o 5 lang ni ka LSIs ang nag-positibo sa COVID-19 kalabanan local cases. Kaya mo inang kakatabo Action Fred, for example, may nagapauli diya ang isa na ka-persona makalaton sa iya pamilya, ang pamilya yan ay may istorya, malapnan. Ang na-istorya sa iya pamilya, kag na-istorya pag ito ni Sinotong nadako nga nagalapad pag Action Fred ang maapektuhan. That's why nga nagadamo para sa syudad sa Kabangkalan may 25 na positibo sa COVID-19 Action Fred, ang 15 halin niya sa Bulangan. That's why nga kagapon nag-order naman, nagpapanaog naman sa executive order si Governor Bong Lacson nga nag-limit sa 30% capacity sa tanan nga mga events Action Fred. That's why nga bisan na may mga session sila gani, bisan may mga importante meeting, ginapili na lang via Zoom dira abi, paagi Action Fred bala sa mga teknolohiya nga na-develop man nowadays. Kag may ara man sa mga LGU nga nakita natin Action Fred, nga nagpapanaog man sa kagalingon nila nga executive order, in line man abi sa executive order ni Gov Lacson. May ara man yung ibang Action Fred, ngigin pili man nga may pila ka mga events nga yun disallow na yun nila. Like sa La Carlota, hindi naman allow sa liwat Action Fred ang bulang. Ang face-to-face bulang hindi allowed, ang online bulang pwede Action Fred. Ang iban pagid nga mga LGUs ang ginahulat-hulat man Action Fred kung ano man niya ang specific mandate Manila sa ila sini nga mga residente kag sa mga nagabisita sa ila sini Banwa o kon syudad kay hamak mo Action Fred para sa syudad sa San Carlos may 160 plus sila kaaktibo nga kaso sa COVID-19, hindi na inalahog-lahog Action Fred kay kabalo naman kita do kumbaga may kapati ni Sigaw Lacson Action Fred nga do ka second wave na ini sang COVID-19 when it comes to local cases ang paghahambalan. Pero ang kagapon niya ang syudad sang Bacolod ang mayara sa 39 ka na record na local cases tanan ni Action Fred. Kung madumduman mo nagliligad to mga March Action Fred, Iloilo City kag Iloilo Province amo ni silang nagdamo man Action Fred no ang ilang sini COVID-19 cases nga na record kita dito wala man nagpaulihi kita subong Action Fred nagbalos kaya sila to halos may ma-record na sila sa isa kadlaw nga single digit na sila Action Fred or kung double digit din man pero tag 18 16 ang Action Fred kita double digit to 99 local case 5 LSI ang Action Fred ang sitwasyon. Kaya ito sa Rion Size kagapon 239 ang na-record sa bugos ng Rion Size sa kung COVID-19 ang paghahambalan Action Fred. Ito ka subo-subo ina nga balita bangod nga ang bugos ng Pilipinas gani sa isa kadlaw nagalambot na Action Fred 9,000 gapo 9,200 plus Action Fred mo ang COVID-19 cases. Pero aside from that,
ang ato duga balos-balos man ang balita nga may taas sa COVID-19 vaccine, may bag-o naman nga variant nga ginatun-an, at the same time may mga bakuna naman nga nagaabot diri sa pungsod Pilipinas. Duga laban-laban, bawi-bawi action Fred, duga pa sanay ang balita nga negative kag positive action Fred. Pero anyways, Actually din, yeah, action Fred. daw, kulo kamusta daw, ang liquor ban kagiban pa daw, ibalik? Ang total liquor ban, action Fred, amo pa lang ginahulat naton kay kagapon may meeting ang Emergency Operations Center ginpalayag ni Dr. Chris Sorongon nga ila ginaustoryahan ang posible action Fred, posible pa lang nga pag patuman o pag-reimpose sang total liquor ban action Fred sa syudad sang Bacolod. Ano pa lang na action Fred, might be pa lang, kumaga base pa lang, nagahana pa lang sila nga i-reimpose ina, pero subong adlaw, posible may baluan ta na action Fred nga mga developments. Kaya ang nagsiinapol man kahapon ni adlaw, ang aton sini nga mga, hindi lang mga top officials action Fred, kundi mga, kumaga nasa likod tan bala sa mga supporting pagid action Fred. From the roots pagid action Fred, no, sa pagpakig-away sang tanan kontra sa COVID-19 action Fred. Kagbauti kagapon do nagkatol ang ulo sa tanan action Fred with regards ni bala sa Gardenville massacre ni action Fred sa multiple murder nga natabo. Mangod man sa mga palayag action Fred. Kaluluoy ni ko ba kung kita nga media action Fred sa radyo okay lang abi. Kaya ang imong ang imong script marihash mo lang kapag buwas newscast mahingagaw mo pa. Ang galalain di action Fred siguro mga print media kahit inauna na to print nya ang story ang istorya o nga una gin istorya sang suspetsado nga si Christian Tulot nya nagkuan siya kuno na witness lang siya, si Broto kuno ang nagpatay sa magpamilya, may arap siya nabalaan nga nag-inagawa ispading, may arap siya nabalaan nga gintutukan siya sang kalibre 45 armas luthang. Pero at the end of the day, sa tanan-tanan action Fred nga pag dirasok sa media, pag usisa sa iya, pagpamangkot sa aton sini kapulisan, yun ako yung sa ulihi, nga siya gid lang action Fred ang nagaisahanon nga nagpatay sa apat ka magpamilya Espinosa action Fred. Hamak may kalaba-laba yung sang script na kagapon action dyan. Kiti may exclusive interview kita action Fred mo. Sige, istorya kay action dyan, kung ano natabo. Pati pagkahapon, pagkagabi ni action Fred, nagamba na siya nga, nag-ako na siya. Siya na lang isa action Fred ang nagpatay. Doon na pa, kalot na lang ang sang ulo action Fred, hindi lang kapulisan, kundi pati man ang mga media, subong man ang mga tao, mga viewers action Fred, nga nagahulap sang nasambit nga balita. Kita action Fred, no? At least ang lubad ng kaso. Yes. Amo na to gani action Fred, no, kabig na ni Major Jory Puerto nga case closed na in action Fred. Kaya pa sa kana siya sang kaso. Kag kudos gid actually gindayaw gid sang mga officials sa pagpanguna ni Bacolod City Mayor Bing Linardia kag Vice Mayor Alcid Familiaran gindayaw kag ginkalipay nila ang performance sa Police Station number 8 sa pagpanguna sa ilang hepe na si Major Jory Puerto action Fred nga after pila ka days na solusyonan gidayon kag natagaan sang hostisya somehow ang aton sini nga mga biktima sang nagluntad man nga massacre. Well, of course, nagapasalamat man sa kooperasyon sang pamilya kag sang iban nga mga sibalyan kay without them action Fred mabudlayan gid ang aton sini nga mga kapulisan nga magpatigayon man sang investigasyon kag magpangita sang suspetsado action Fred sa sining makasilidli nga krimen nga tatabo kag nagbulabog sa syudad sang Bacolod action Fred. So far, diri sa syudad sang Bacolod matulutawhay ang aton sini nga sitwasyon. Medyo mapaang action Fred, no, ang paghuyop-huyop sang hangin, pero do clear skies man kita action Fred kay kagapon sa aton sini nga pinaka-latest nga weather bulletin forecast gani ang north easterly surface wind flow ang nag-apekto action Fred sa northern Luzon.
na dula si Action Eden. Aber, kunta kita sa aton special communication sa report ni Action Eden. Ang mga gingamit nga pagpatay, martilyo ba o 40. Do ginapananaw ko martilyo, ano ko sakit di magtupa sa ulo sa tao man. Plus ispading para las tubo ni. Ay, por Diyos. Ari na, nagbalik sa linya si Action Eden. Action Eden, come again. Yes, Action Fred, as I mentioned, no, ang Western Visayas, lakip na Negros Occidental kay Ciudad sa Bacolod, ang tinaka-experiensya, gid sang magalumon nga kalangitan, pero ti kagapon sang aga, tugtog sang uto, Action Fred, puwerte kainit, ang, mamba ka nagid, it's summertime, nagid Action Fred, no, pero may mga forecast ang aton sa niya Weather Bureau na may mga isolated rain shower section Fred sa pila ka mga lugar diri man sa probinsya sa Negros Occidental syudad sa Bacolod. That's why nga ang aton sa mga action magwa kamo gani hindi kin maglipat-lipat wala labot sa inyong face mask kag face shield dalagid kamo sang panakdong magdalagi kamo sang kalo magdalagi kamo sang payong kung mahimo pa lang. Sa aton liwat sa mga ka-action, ang COVID-19 pandemic kasubo man, but nagapadayon sa gihapon ang aton sinipagpakig-away. That's why nga wala labot sang pagpangamuyo, updan man naton sang pag-take action, updan man naton sa pag-ubraman sang aton sining mga responsibility bilang citizen diri man sa aton sining komunidad. Para naman sa complete na management sa inyo sininga liver dito. Natap na mga infection ubo sipon trangkaso TB pneumonia kag iban pa nga balatian. Ang Mighty C ang alkaline nga vitamin C, manami man ini nga antioxidant nga vitamin para sa mata, ginahatagan sa alibyo nagakurap-kurap nga mata, katarata kag glaucoma. Observation report kag iban nga balitalin sa Patrol Action. Eden Aboso, una sa balitaw na section. Sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 4:23 na. O ano pang inaligid-ligid nyo, bangon na. Bisan wala opisina, kinalan aga pa. Kung may trabaho sa sulod sa puluyan, aber panglapaso panilhig, pamunyag na sa inyong mga tanom kalabanan subong. Sa mga ugsaran, may mga tanom. Aga pa bangon, mamunyag, luto na sudan o kung magpamerkado na karon nga kaagahon. Porte, nami no? Wala opisina, karon nga adlaw, araw ng kagitingan. Anami kadtos merkado, no? Karon nga agabla, katipon-tipon ang pamilya. Baw, daw kanamit, ikaon, tinula. Nami gina ang bangros, mudlag ko mo. Bakal kabla bangros ng 2 kabilog, 1 ka kilo. Bakal kas na mga 4 kabilog. Kung damo-damo ka mo sa sulod sa puluyan, pagkatapos, kiharon mo siya bla. Abrihan mo iyang tiyan, kuhaan mo siya sang tiluan mo mayo. Pagkatapos, ang imong kamatis, sibuyas bombay, kagpaitan. Ang paitan, mga 4 kabilog, tuktukon mo siya, butan asin, butangan mo sang patis. Pagkatapos, ibutang sa tiyan sang bangros, kag isugba, sus sa pagkanamit. Na maglatob lang kakahang-kahang sa paitan, sa sulod sa tiyan sang bangros, pagkatapos may sausawan ka, patis da, yutay nga kalamunding, kutitot mga 5 kabilog, nagapangutot-kutot sa blasa bibig mo, pao sa pagkanamit. Amo ng kampyon nga pamahaw karong aga. Pagkatapos mahigop-higopon ka nga sabaw, tula ka besang daw, hindi lang mahal gid. Ini mga gingaw ng tag 400 ang kilo bla ay kalain. Pagkatapos tabo ng sabawan mo, bakla mo sa batuan kag paitan, pagkatapos sampawan mo kulitis, sos daw Pilipino kagid. Portes pagkanamit. Ang kaserve mo gayum-yuhom gid bago lang tapos paligo,
ga short slipot ga gwapuso na. Pertes pagkanamit mahaw na. Kadto na sa merkado, pili ka lang Libertad, Burgos Central Market it pala-pala para nga makapamahaw sang mananim karon nga kaagahon kay pista opisyal. Wala dire trabaho sa amon sa bilog nga pungsod Pilipinas. Kamusta daya? Sa iban nga pungsod, sige lang kamuda. Amon pahuway-huway kami. Pero kadelikado. Daw ga saka ang COVID. Daw second wave na ang pananawad sa iban. Ang pag-arangka sang COVID-19. Daw ibalik kita sa puno, kabay pa hindi lang. Mga muyo kita. Nabisan paano hindi kita magbalik naman sa puno. Ay, oo. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, mga dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog sa luto sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Bakulon yun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalangga.
saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamati, ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Action Radio, bakulod man sa gihapon. Padayon Action Radio, bakulod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Pagkulong nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, saan ang mga kaintangan, responsable at pagbalita, kagaya nga Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ito mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39 na. Kay Edi Recaport, OTTG, good morning. Kay Teresita Gasataya Talyon, kay Rosalina Arellano Espadero, kay Anale Cornelio Ramos, ba kapita? Sige Atina Miran, kay Elmar Bayabado Sabino, kay Trin Marquez, good morning. Si Imbong Jucampo sa Maawara na siya. Kay Juan Roberto Nanit Delioso Sr. Sangdaman, Saudi Arabia, good morning. Kay Erne Udas Colidas, kay JBL Luntayao, kay Dimiar K. April, kay Guillermo Clarito
Good morning, man. Diri kita na yo. Mayo ini siya ang libre nga medical check-up bala. Kag libre nga consult. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, Philippine Standard Time, las 4:42 na. Kadelikado na. Ang bilog nga Negros, ginapanilaga naton, ang pila ka mga banwa kag syudad, hindi na pwede sudlan sa mga turista, kag ang pila ka mga matahom nga lugar, temporaryo ipasira, kado gasaka ang ginaigo sang COVID. Amo na basi balik kita sa uno, ang Bacolod, ginalantaw-lantaw man basi kon ang paghatag ligwa sa mga bar, ilimnan, bakal ka, pwede, alas 12, tub-tub alas 6, ang aton korpyo, ang iban pagid, no? Ang ginakadlukan ka ginakatahapan naton, basi kon may liquor ban naman kag iban pagid, nga mahimo ipapanaog, nga mando ehekutibo ang syudad sa Bacolod. Mayo man ang paghalong o galing, amo na bala kung kaisa, sa sobra nga abuso sang pila naton kautod, nagakaumid kita. Kag ang mga negosyante gini, purdoy naman, balik naman sa uno, panghakroy naman, damo naman ang mawadan trabaho. Ay, por Dios, por Santo, san upay ni Mauntat? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:43. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas
Kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang ng pag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at malilista dito kung kailan ka nabakunahan at kung kailan ang iyong susunod na appointment. Mananatili ka muna sa vaccination site ng 1 oras upang obserbahan ka sa mga di pangkaraniwang na sintomas o adverse events. At dahil importante sa amin ang inyong kaligtasan, ay patuloy kang babantayan sa susunod na 1 taon or 12 months. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang dapat gawin pagkatapos magpabakuna? Maaari kang makaranas ng side effects tulad ng sa trangkaso, pero mawawala naman ito dapat pagkatapos ng ilang araw. Huwag mag-alala, senyales to na bumubuo ng proteksyon laban sa sakit ang katawan mo.
Karamihan nakakaranas ng lagnat o sakit at normal ito. Kontakin ang iyong healthcare provider kung ang pamumula o pagiging sensitibo ng lugar kung saan ka tinurukan ay lumala pagkatapos ng 24 na oras. At kung nag-aalala ka pa sa iyong mga sintomas o kung hindi sila nawawala pagkatapos ng ilang araw. Importanteng may ulat mo ang mga ito sa health authorities para maaral ng mga eksperto kung konektado nga ba ang mga sintomas mo sa bakuna o hindi. Ayaw naming mag-alala ang publiko ng hindi kinakailangan. Sa mga bakuna na meron tayo ngayon, ay kinakailangan ang 2 turok ng bakuna upang mabigyan ka ng inaasam na proteksyon. Kailangang magpaturok ka pa rin ng pangalawang bakuna kahit nagkaroon ka ng side effects. Maliban na lamang kung pinayuhan ka ng iyong healthcare provider na ipagpaliban ito. Tara sa Vida Vaccination! Paano ko patuloy na maproprotektahan ang sarili ko at ang aking pamilya? Gaya ng ibang pagbabakuna, nangailangan pa rin ng oras para sa iyong katawan na bumuo ng proteksyon sa COVID-19. Pero tandaan, ang pagbabakuna ay isa lamang sa maraming mga solusyon laban sa pandemya. Kailangan pa rin natin magpatuloy sa pagsuot ng mga face mask, pagsunod sa 1 meter physical distancing, pag-iwas sa mga kumpulan, at madalas na paghugas ng kamay upang maprotektahan ang inyong sarili at ang inyong pamilya. Tara sa Vida Vaccination! Paano natin masisiguro na ang ibabakuna sa atin ay tunay at mabisa? Ang mga bakuna ay biological products at sensitibo ang mga ito. Maari lang itong magbigay ng proteksyon sa atin kung sila ay authentic o galing sa totoong manufacturer at kung sila ay naitra-transport o nahahatid mula factory hanggang vaccination site sa tamang temperatura. Hindi pwedeng masyadong mainit o masyadong malamig. Kung hindi, pwedeng masira ang bakuna at hindi na ito magiging epektibo. Bagkus, pwede pa itong makasama sa ating kalusugan. Kaya naman, siguraduhin natin na ang bakunang iyong matatanggap ay nagmula sa lehitimong manufacturers at naihatid sa tamang temperatura. Tara sa Vida Vaccination! Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba vaccination? Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na ito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin.
hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara! 5 na kay Teresa Locsin sa Salwa Kuwait nagamonitor karon nga kagahon. Si Neil Brian Balueso, ari na siya sa linya. Kay Christ Cripol Javier Tanatan. Kay Cindy Aros Esparas, good morning. Kay Jen Cordero sang Saudi Arabia. Kay Milagros Morales sang Maao. Kay Lorito Armas Bidaha dira sa Narawi Sinigaran. Dira kay Cory Bidaha sang Kuwait, good morning. Kay Flor Espanya. Dira kay Ami Agustines Baron. Kay Ronnie Gordon. Kay Gina Abilino Padilla. Si Kili J. Leon nagpadala 50 ka stars. Thank you, Gid. Si Judge Snap niya mantiga bugtaw na ni. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, good morning. Si Toto Raul Alibuga, ladlad ka na pamaaw mo da. Kay Roy Marino. Kay Paririmias Arroyo. Big time nga birthday boss ni Parinik Barca kag ni Don Roger Aguirre. Ila kadlawan tingob. O sige. Kay Marvin C. Kay John Hidalgo sa Manapla. Si Pari Erning Hurillaga bugtaw na ni. Si Paring Istoy Querido. Tira kay John Agustin and family sang Kawayan. Good morning sa inyo. May lang nga pag-upod sa atong tagsagid kakagahon. Tulo tamyaw lang kita kunaga. Ikadwa nga hutong karon balbal naman kita sang pila ka mga bulo balita. Di Anton Diaz sang Patria Village nagaupod man sa aton karon nga kaagahon. Okay, mabalik ako pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon
sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Responsable at pagbalita, pagdahil na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may galak at palangga. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Don't just throw away questions and statements. Kasbarang aton siling nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Bacolod. Ladies and gentlemen, this is Action Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best Entertainment Program for AM, ang harana sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is
Harana by Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matod. Porte, no ginatyangaw kita diri sa pungsod Pilipinas. Basi kon kulang-kulang kita sa pagpagamuyo. Abi, tulotangla man kamo kung kaysa sa langit. Para nga medyo kulukaluyan man kita. Porte na niyo. Suso. Ang ekonomiya ta, gasarurot lang nga nagasarurot. Ambot silingon sina kung magpadayon nina, gutom sina ang iya sini paabuton. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:06. Advance happy birthday kay paring Teddy Rihida. Ba, 75 na siya. Porte, no? Pagros gyapon, guwapo gyapon. Dira kay Ann Lubaton sang Aman Jordan, good morning man. Kay Banisa Mayo, thank you gid. Nagpadala sa 50 ka stars. Dira kay Torinto Pabiliar, good morning man. May lang nga pag-monitora, tagsagid kakaagahon. O sige, standby yanay, balikan ko kamo pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabili. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito, eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna
ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional kung ibibigay mo ang mga hinihiling na impormasyon. Kung hindi ka naman sumailalim sa screening, hindi ka maaaring i-book o i-schedule para sa pagpapabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangang gawin sa araw ng pagbabakuna? Pumunta kayo sa vaccination site kung saan ka nakalista. Huwag kalimutan magsuot ng face mask at face shield. Bago katurukan ng bakuna, kailangan mong pumirma ng isang informed consent. Sa pagpirma ng dokumentong ito, ay pinapatunayan mo na voluntaryo kang magpapabakuna at alam mo ang mga benepisyo at posibleng side effects nito. Huwag din kalimutan ang mga minimum public health standards habang nasa vaccination site. Katulad lamang nagpag-maintain ng 1 metrong layo sa iba at pagsasanitize ng inyong kamay habang naghihintay. Pagkatapos mong mabakunahan, ay makakatanggap ka ng isang vaccination card at Lita Binyas Muya, kay Catherine Gitgit, good morning. Kay Andro Mangilan Villarosa, kay Shirley Lohera Garcia, sang Virginia, USA. O, sige, kamusta da sa USA? Kay Dodge Dalida, good morning. Dali lang kapi-kapi, tanay. Dr. Alfred's Green Coffee ang aton ginarekomendar. Kay nagapangapi na kamuhil. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure. Philippine Standard Time, las 5:15 na. Kay Warren Ortiz da, good morning lang. Kay Lily King, good morning man. May lang nga pagmonitor. Dira kay Moon Lisay. Kay Moon Lisay, good morning. Dira kay Eleanor Rigby Agravante, good morning. Upod-upod lang kita. Tagsa ka kaagahon.
gindayaw ni Mayor Bing Leonardia ang kapulisan sa siyudad sa Bacolod. Tiyang aksyon radyo panginbulahan man sa aton kapulisan sa siyudad sa Bacolod sa pagpanguna ni Colonel Manuel Placido sa paglubad sang kasong masaker sa barangay Tangob. Ti kahapon nagbuhi na sang press statement ang alkalde sa Bacolod ginakilala ni Mayor Leonardia ang expertise kag efficiency ni Police Station 8 Commander Major Jory Puerto kag sa iya kapulisan. Suno sa alkalde sa Bacolod ang madasig nga aksyon kag solusyon sa kapulisan ang naghatag kasiguruhan sa Bacolod nga crime does not pay. Maayo man atoy maayo ina yang impormasyon nga ato nabaton, hindi ba lang basta idiron sa kapulisan ang kapisan kag investigasyon, ang kaso madali lang malubad. Puwerte man nga kaso, masaker ang kahapon ng isyo ko na sentro sa 5 katuig nga bata. Anong sala sa 5 katuig nga bata? Nga patyon mo ya, kasakit pa nga kamatayon, ispading kag martilyo, sos por Dios, por santo, daw gangilo ang pabatyag ko. Anong batyagon? Susuo, pobre man nga bata. Ano yang salaya sa kalibutan? Bago pa lang ginbunag sa kalibutan, patyon mo na, lampusan mo sang martilyo, labon mo sang ispading. Sus, palamoy po yung tuhod ko. Masyado kangilo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa
at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nire-respeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Tingda kay Wilbert Molina Panes, kay Bing Bagatela, kay Elias Bandada, kay Sandra Dison Haro, good morning man. Kay Rochelle Torbilada, good morning. Kay Stephen Santillan, may lang nga pag-upod-upod sa aton tagsagid kaaga. Diri kita, mga biyan ko daw medyo galibog ang ulo ninyo nga may nagatubo nga mga bukol sa lawas. Di hindi na pagpadugaya, basi mangin malignan, pinatunawa na yun. Gamit kamo Santon Plus Herbal Capsule, number 1 nga pang Don't not just throw away questions and statements. Kasma nga ton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa ninsing nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Standby. Yari ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery first draw 25-13. Una nga bula, resulta 25 kag 13. Second draw 32-34. Ikadua nga bula resulta 32 kag 34. Third draw 36-4. Ikatatlo nga bula 36 kag 4. Rekta kita. Yari na ang Lotto result. Resulta sang Lotto 649 kita. Ang jackpot 18 milyones 70,326. Resulta in any order 7, 2, 33, 31, 21, 27. Resulta sang 649 7, 2, 33, 31, 21 kag 27. Sa ilo kita 642 ang jackpot 66 milyones 982,509. Resulta in any order 11, 19,
2, 26, 16, 39. Resulta sang 6 por 2, 11, 19, 2, 26, 16, kag 39. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:26 na. Kay Dante Makilan, good morning. Kay Melchorita Ferrer, good morning man. Upod-upod kita, tagsagid kaga. Kay Angel Recoperto, good morning. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa kung ano man. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot na nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijaldia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada
ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Action Radio. Kaulog na ngay, saan anong kalintangan, responsable na pagbalita, pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon, balita, banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga Kay Lucy Siapok kag kay Michelle Sayo. Dire kita, balita naton sa pursa sa aton kapulisan, nagaisanon nga sospitsado nga nagpatay sa 4 ka miyembro sang pamilya sa barangay Tangob, ginpasaka na sang unang nga kaso angot sa droga. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action na Friday morning report gikan sa Bacolod City Police Office ginpasaka kahapon sa hapon ang kasong illegal possession of prohibited drugs paglapas sa Republic Act 9165 bato kay Christian Tulot alias Dondon 39 anyos pumuluyo sang barangay Malangabang Banwa sa Concepcion probinsya sa Iloilo nakuha sa Miyerkules sang hapon kay Tulot Action Fred ang 5 ka elongated heat-sealed transparent plastic sachet sang sabu. Ini matapos gintakop si Tulot sa Police Station number 8 sa Miyerkules ang hapon sa Barangay Bunga, Banwa sang Don Salvador, Benedicto. Sa pinaka-latest information nga nakakuha kagabi sa Aksyon Radio, ginako ni Christian Tulot alias Dondon nga siya ang isahanon nga naghimo sang krimen sa pagpatay sa 4 ka mga persona nga pamilya Nobre kag Espinosa kag wala na sang iban pa nga naghimo sang krimen base man sa palayag kagabi ni Police Major Jory Puerto, hepe sa Police Station number 8. Na-recover man Action Fred ang ispading nga mo ang gingamit sang suspetsado nga iya man mismo kagabi gintudlo sa kapulisan nga na-recover sa pulian sa pamilya Nombre kag Espinosa sa diin natabo ang pagmasaker sa mga biktima. Ining report, ginadulong sa sa kaalawan sang Santon Plus Herbal Soap, may antibiotic na pangdepensa sa mga germs, viruses kag bakterya. Santon Plus Herbal Soap, epektibo, batok sa mga katol-katol, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:34. Mabalik kami pagkatapos ini. Sample Plus Gold. Ako galing si Sir. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay,
lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination. Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna na to ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa'yo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination. Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination. Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay yung mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination. Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination. Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig. Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete health history, gaya ng allergies o mga risk factors o mga sakit noon. Masusuri ka lamang ng tama ng isang health professional. Milya Baira sa Barangay Madalag, Ibe Magaluna, good morning. Mabalik kami pagkatapos ni. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran ng programa. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala mo niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio.
Today, DOH is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-10-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na na'y samsay ang mga kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdahin na Na morning, damo sang COVID-19 local transmission tourist destination sa Escalante, gindumilian sa mga pangayaw. Detalye sinipod kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nagadamo ang mga local government units sa kon LGUs dari sa Negros Occidental nga nagapatuman sang mando o kon executive order bilang tikang para nga mapunggan ining sige-sige kapag damo sang COVID-19 cases. Ang mga luhi nga nagpamanaog sang executive order amo si Escalante Mayor Biboy Yap nga naga-regulate sang mga operation sa mga beaches, resorts kag floating cottages sa bugos nga syudad umpisa subong adlaw Abril 9 tubtob Abril 11. Sa among mando pagadumilian ang mga pangayaw o kon mga taga Escalante City nga magkadto sa sini nga mga lugar o kon tourist destinations bangod pwede lamang ini nga kadtuan sang mga residente sang syudad. Ginamanduan man ang tanan nga mga operators sa sini nga mga pasilidad nga ipasiguro nga ginatuman ng istrikto nga minimum health requirements sa ila tagsa ka mga guest. Ang sinuman nga magsupak sang sini nga pagsurundan ang pwede nga ma-revoke ang business permit o kon
mapasakaan sang kaso. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hedawaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Kay Rodilien Alvarez Bayabado, kay Grace Mostre, good morning man. Kay Teresita Orita Kahuraw, maayo lang nga pag-upod sa aton karon nga kagahon. Mga blatter entre pagkatapos ini. Bakit kailangang magpabakuna? Bakit nga ba? Vaccination. Ang pandemyang ito ay kumuha ng maraming buhay at patuloy pa nitong nilalagay sa peligro ang buhay ng nakakarami. Pinahina din nito ang ating ekonomiya at maraming Pilipino ang nawalan ng trabaho dahil dito. Sa pagkatuklas ng bakuna laban sa COVID-19, nagkaroon tayo ng oportunidad na malabanan ang pandemyang ito. Sa tulong ng mga bakuna, ay may iwasan natin ang sintomas ng impeksyon at posibleng maiwasan din ang malalang impeksyon at matigilan ang pagkalat nito. Gayunpaman, gaya ng iba pang mga bakunang ginagamit sa nagdaang dekada, ang abilidad nitong protektahan ang ating komunidad ay tataas lamang kung hindi bababa sa 70% ng ating populasyon ay bakunado. Halimbawa, kung ang iyong barangay ay mayroong 100,000 katao, hindi dapat bumaba sa 70,000 ang dapat mabakunahan upang matiyak na proteksyon ang buong komunidad. Kaya ating tandaan, ang pagbabakuna ay hindi lamang para sa iyo o sa iyong pamilya. Ito ay para din sa iyong barangay, lungsod at probinsya. Tara, sa Vida Vaccination! Aling mga bakuna ang gagamitin sa Pilipinas? Sa ngayon, may limitadong supply ng bakuna sa buong mundo. Sa katunayan, halos 80% ng stock sa buong mundo ay nabili na ng mga mayayamang bansa. Dahil dito, walang iisang kumpanya ang maaaring mag-supply ng 110 million na bakuna sa Pilipinas, kaya naman nakikipag-usap ang ating gobyerno sa 7 manufacturers. Sinisiguro natin na ang mga bakuna nito ay makakatanggap ng Emergency Use Authorization at kung may EUA sila, doon lamang sila bibilhin at gagamitin ng ating gobyerno para sa ating vaccination program. Nagbibigay ang EUA ng assurance o katiyakan na ang bakuna ay dumaan sa masusing pagsusuri at nirerekomenda ng mga independent na eksperto sa atin. Hindi mo rin kailangan mag-alala. Ang bakuna laban sa COVID-19 ay hindi magbibigay sa iyo ng COVID na sakit. Tara, sa Vida Vaccination! Magkano ang babayaran ko para mabakunahan? Ibibigay ng gobyerno ang bakuna ng libre. Wala kang dapat bayaran para magpabakuna. Tara, sa Vida Vaccination! Sino ang unang makakapagpabakuna? Dahil kailangan nating masiguradong patuloy na makakapagtrabaho ang ating health system para maalagaan tayo, ang mga medical frontliners ang unang makakatanggap ng bakuna. Susunod dito ay mga eligible na senior citizens dahil sila ay nasa greatest risk ng severe infection o kamatayan. Alam natin ito dahil sa ating lokal na datos na mas mapanganib ang COVID-19 sa mga matatanda. Ang pagkakasunod-sunod na kung sino ang unang makakatanggap ng bakuna ay natukoy sa tulong ng mga eksperto. Tara, sa Vida Vaccination! Kailan at saan ka dapat magpabakuna? Ang inyong national government ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan upang maihatid ang bakuna sa inyo. Ang lokal na pamahalaan or LGU nyo ang maghahanda ng pagpaparehistro at pag-ayos ng schedule ninyo sa pagpapabakuna. Mangyaring abangan ang anunsyo at instructions na magmumula sa inyong mga mayor or governors ukol dito. Tara, sa Vida Vaccination! Ano ang kailangan mo bago magpabakuna? Habang hinihintay natin ang pagdating ng mga bakuna, kumuha lamang ng impormasyon sa mga mapagkakatiwalaang sources. Magtanong lamang sa mga licensed medical professionals ukol sa wastong pagbabakuna para sa COVID-19. Matuto rin tayong mag-verify ng ating mga nababasa o naririnig.
Tanging tamang impormasyon lamang ang makakapaggabay sa atin sa ating desisyon na magpabakuna. Ang inyong health history ay mahalaga din sa pagtukoy kung dapat ka bang bakunahan o hindi, kung anong bakuna o angkop sa iyo. Kaya naman, importanteng seryosohin natin ang health screening na ito. Magpakita sa araw ng inyong screening at ideklara ang inyong complete... Kay Emmanuel Miraflores Cuales sang Qatar, good morning. Kay Jerome Lipana, kay Sherlyn Di Guzman, kay Leonila Tarusan sang Purok 20 Alangilan, good morning man. Diri anay kitao sa Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule sa inyo lawas? Ginatiluan niya, ginapabako niya, ginabalansi niya ang sistema sa inyo lawas. Ang sobra ginabuhinan, ang kulang, ginadugangan. 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula. Amo ini siya ang Evergreen Herbal Capsule. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sang inyo sini blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobra nga asin kag creatinine. Pero dako man ang mabulig niya kung kulang. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:52 na kay Rinaldo Reparo. Good morning man. Pipila ka mga blatter entre opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patro. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Action na Fred, gintasaka na ang kaso ng illegal possession of prohibited drugs paglapas ng RA 9165. Bato kay Christian Tulot alias Don Don, 39 anyos. Si Tulot, mong nag-aisaharan niya suspetsado nga nagpatay sa 4 ka miyembro sa pamilya sa Gardenville, Barangay Tangog, Syudad sang Bacolod. Si Tulot, ang unang gindakos sa Barangay Bunga Don Salvador Benedicto, kag sang gindala sa Police Station 8. Nakuhaan ini sang 5 kitadhit sa transparent plastic sachet sa kinasuspetsahan Shabu. Natala naman nga mapasaka sa kaso Police Station 8 nato kay Tulot nga multiple murder with robbery matapos kinato nga siya lamang ang magpatay sa 4 ka mga biktima. Una gipahay ni Jonel Nombre, asawa ni Jocelyn, nga isa sa mga biktima nga masami nag-aaway si Christian kag Jocelyn, mga nagadala ini sang babae kag iya mga barkada sa ila balay kag nagausar man sang illegal nga droga. Sa sining panahon importante ang ikayang lawas. Agud nalikaw na mga balatian, dapat epektibo nga food supplement ang kinahanglan. Mag-inom ng Santo Plus Gold. Yan Santo Plus Gold mas pa-improve kag mas epektibo na bago mayara ini sang extracted nga mangustin, malunggay, amargo, sukar, kag spirulina. Ang mga mas epektibo nga makabulig sa diabetes, hiko, adugo, hypertension, pagpalang bukol kag iban pa. Mag-inom ng Santo Plus Gold, kasi healthy. Santo Plus Coffee Mix, may kape ka na, may dulong ka pa. Balita sa patrol, ang ka-action ni Action Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na kay Cathy Beer. Good morning. Kay William Espinosa Alpay. Good morning man. Mabalik kami pagkatapos ini. Ako po si Dr. Manfred Mar. Agapasumbanwa, mabugaw nga hangin, agadap yan na. Ikaw na ang ginapamati, alam
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkolon kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsag ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na italak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang palanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Aton aksyon balitang bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.